Brother Bubuy niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Job, our beloved elder. Let us pray. Ubo dakilat mapagpala namin Diyos sa mga banal, amin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba. Aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Ang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa unang yugto na nagawaing nilang isan. At patuloy, O Diyos, iyong pinakikinggan ang aming mga dalangin, aming inihandog ng mga papuring awit, mga patotoo, pagbibigay ng may katapatan at lahat ng iyong mga awit na iyong nilangisan hanggang sa pagbibigay ng kasapang bahagi tandog. Muli aming pag-aralan ng mga salita, ngunit sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, beloved Mama, dear kami munang lahat ay naniklukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng mga inibig ng mga kapatiran sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Hiniling ko, mahal na Panginoon, buksan ang bawat isa, hallelujah, ang kanilang puso na maintindihan ang pangungusap. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness. Demons of hindrances cast out, anoint thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik na po tayo sa ating upuan, maminamahal. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Evangelist Wilty Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. We always remember and cherish their blessed teachings. Kung wala po yan, maminamahal, wala tayo dito ngayon. Amen. At siyempre po, ating binabati na may pagmamahal ang kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, ating mga pastoral workers, beloved elders, ating kapiling, dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved visitors, welcome po. Narito kayo sa Sunday service po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Ganon din, magandang hapon sa ating beloved brethren, beloved views. At kumuha kayo ng kwaderno, papel at lapis, ballpen na minamahal. Itala ang atin pong mga pag-aaralan upang ini pong ma-review. Rahil, palagi ninyong naririnig ang talatang ito. Pero ang tanong ko palagi, maminamahal, nagsisink in na ba sa atin ito? Atin na po ba talagang pinapahalagahan itong mga talata na ating paulit-ulit na pinag-aaralan? Nagdaos tayo last Sunday ng ating 51st church anniversary sa Dako ng Marikina. Tunay na pinagpala. Amen. Sa lahat naman nakarating, pinagpala kayo ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Napakaraming patotoo na ating napakinggan. At ating pagpatuloy ang pag-aaral ng mga salita dito po sa aklat San Mateo 24, talatang 12 at 13. Kindly. At ating pong pag-aralan sa araw na ito, ano ang ating maialay sa ating Diyos nitong mga huling araw? Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanata 24, talata po ay 12 hanggang 13. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanilang mga salita nating binasa. Ang sabi diyan, maminamahal, sa English,
And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. We are now in the last days. Nandito na po tayo sa huling pag-aantay ng ating katubusan. Nang sabi rito, maminamahal, sumasagana, lumalaganap na ang kalikuan, ang katampalasanan, ang kasalanan. Kung inyo pong napapansin, maminamahal, para tayong bumalik lamang palagi sa ating pinanggalingan. Naalala ko nung ako'y nag-aaral pa ng elementary, high school, way back 1970s, 1980s. Grabe maminamahal. Nakakatakot maglakad sa gitna ng dilim pagkahating gabi na. Kinakailangan ihimlay ka na dahil nakakatakot ang ating lipunang kinalalagyan. Totoo ang sinabi ng Biblia. Nakakatakot na panahon nitong mga huling panahon dahil lalaganap at sasagana ang katampalasan, kalikuan, kasalanan. Ito daw po ay magdudulot ng pati po ang mga Kristiyano, maraming manlalamig, maraming manlulupaypay, maraming aatras sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, kung ating titingnan yung ating katabi, iba na yung katabi natin ngayon. Iba na yung sa likod natin ngayon. Iba na yung sa unahan natin ngayon. Nasana yung ating nakakasama doon pa sa lukban, doon pa sa unang-una nating gawain sa may sentro ng siyudad. Nasana sila ngayon, maminamahal? Baga, wala na. Hindi na natin sila nasusumpungan. Dahil nandito na tayo sa ligligan na panahon. Ligligan. Na ang sabi ng 3C, ang mananatili, ang makatayo, at magpapatuloy hanggang sa wakas. Sila lamang ang magkaroon ng putong ng buhay. Sila lamang ang magkaroon ng langit at buhay na walang hanggan na malapit na nating angkinin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kinakailangan, maminamahal, bantayan po natin palagi ang ating mga sarili. Dahil mayroon tayong anibersaryo, nagsusumigasig tayo. Nang dahil mayroon tayong another church anniversary for 40 years dito sa San Carlos, doon tayo maging magsigasig na naman. Pagkatapos nito, pagkatapos noon, laylo na naman. Maminamahal, kailanman hindi lumalamig ang impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung inyong papansinin, hallelujah, kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Kailanman hindi tayo iniiwanan ng ating mahal na Panginoon. Sa kabila ng ating panlulupaypay, ng ating panlalamig, ng ating pag-atras, ang Diyos ay palagi pa rin nakaalalay sa atin. Nariyan naman minamahal ang mga ipinapangaral sa atin. Napakagandang mga binibitawang mga aralin ng ating beloved minister Will D. James. Kahit nasa tahanan ka, absorb mo, ramdam mo ang kanyang pangungusap. At dala-dala ng ating minamahal na mga kapatid na naroon, nakakasama nila ang mga patutuo na talagang makikita natin, mga minamahal, dito na tayo nabubuhay. Sa mga patutuong ito, nakikita natin ang ating malapay na kasama natin. Amen. Bakit, hallelujah, marami pa talaga tayong, hallelujah, mga agam-agam, mga binabalikan sa sanlibutan ito. Binabaliwala natin ang ating mga katawagan. Hindi tayo maminamahal, hallelujah, basta-basta na lamang, hallelujah, pinulot ng mahal na Panginoon ng walang halaga.
Pinagsasakripisyohan tayo ng ating malapay doon sa krus ng Kalbaryo. Ang kanyang sarili, ang kanyang binigay upang tayo po'y matubos sa ating mga kasalanan. Naghirang siya ng totoong propeta upang tayo pangalagaan, upang tayo ipanalangin at samahan 51 years, hallelujah, ang buong ministeryong ito since 1975. At dito po sa dako ng San Carlos since 1986, 40 years, maminamahal. 40 years. Ito lang bang ating makikita sa 40 taon, maminamahal, na paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon? Samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, sa 2 Corinthians chapter 4 verse 7 and 10, hallelujah, bagamat tayo'y nandyan sa mga pagsubok na ating kinakaharap, nariyan ang sabi ng Biblia, ito'y totoo sa ating mga buhay. Bakit hindi natin bubulay-bulayin ito? Bakit hindi natin, maminamahal, balikan ang ating mga sarili kung sino tayo bago tayo kinahabagan ng ating mahal na Panginoon? Pakibasa po ang banal ang mga talata. Kindly, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa 8, sa magkabi-kabila ay nangagigipit kami, gayon may hindi nangaghihinagpis, nangatitilihan, gayon may hindi nangawalan ng pag-asa. Sa 9, pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan, inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Sa 10, laging saan may tinataglay sa katawan ang kamatayan ni Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayag naman sa aming katawan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa English, sinabi na maminamahal, 2 Corinthians chapter 4 verse 7 up to 10, ang sabi diyan, but we have this treasure in earthen vessel, that the excellency of the power may be of God and not of us. Ang mga himala na ating nakikita araw-araw, kasama natin ang ating mahal na Panginoon, kinakalimutan pa rin natin. Naghahanap ang ating mahal na Panginoon, anong ating maialay sa Kanya bilang pasasalamat ngayon. Nagiging responsive lamang tayo kapag pinagpapala. Kapag dumanas sa mga pagsubok, ng mga problema, ng mga suliranin, hindi naman tayo tinalikuran ng mahal na Panginoon. Laging siyang nariyan upang umalalay sa atin. We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Lagi natin kinakalimutan ang banal na kamay ng ating mahal na Panginoon sa panlulupaypay, sa mga pagsubok, sa mga suliranin, sa kawalan. Andyan ang mahal na Panginoon. Halos gusto mo nang magpakamatay. Ang ating mahal na Panginoon ay nariyan. Hallelujah! Tinuturuan ka niya, dinadala ka niya sa tamang daan. Ngayon nandito ka na, nandito na tayo. Hallelujah! Bakit napakarami pang mga Kristiyano? Ang sabi nga rito, maminamahal, tumitingin sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa Kanya, sa atin. Hallelujah, sa ating paglilingkod, sa ating mahal na Panginoon, kung tayo titingin sa tao. Totoo ang inyong mga narinig na mga mensahe. Mula nung Miyerkules, Biyernes at Linggo, lahat ng ating mga gawain. Bakit tinatalakay ng mga mangangaral? Hallelujah, ang kanilang napapakinggan. Dahil maminamahal, hindi po madali, masakit po para sa mga mangangaral magbula sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, sa kanilang mga beloved children, sa mga nangangasiwa at aming mga katuwang na makarinig maminamahal ng mga salita. Hallelujah! Hanggang ngayon, bakit kanyan lang ang ating pastoral? Bakit hindi pa tayo pinagpapala, maminamahal? Bago tayo magsalita ng mga bagay na ito, tingnan natin ang ating mga sarili at tayo'y tumulong dapat, pumasan dapat, makiisa dapat. Anong kailangan ng ating iglesia?
Anong kailangan natin maitutulong? Kaya nga sabi ng ating titulo, ano ang ating maiaalay? Ano ang ating maikukontribute? Ano ang ating, magagawa? Nitong mga huling araw. Ano ang ating mga kakayahan, maminamahal? Kinakailangan ang sabi ng Biblia, hindi ka naman iniwanan ng mahal na Panginoon. Hindi ka naman pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Sa 9, kanina sa ating binasa, 2 Corinthians chapter 4 verse 9, persecuted but not forsaken, cast down but not destroyed. Grabe, maminamahal. Always bearing about the body, the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body. Ang ibig sabihin ng mga talatang ito, maminamahal, kung ang ating Diyos na nagkatawang tao dumanas ng ating dinanas, tayo ba naman ay exempted dito? Maging ang mga ating minamahal na mga kababayan, pasalamat ka, pasalamat ako, pasalamat tayo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi na tayo iniiwanan ng mahal na Panginoon. Kinukomfort ka ng ating mahal na Panginoon sa oras ng ikay humihigbi, umiiyak sa grabe ng suliranin. Gusto mo rin magpangamatay. Ang ating mahal na Panginoon ay palaging nariyan, anak, iniibig kita, hindi kita pababayaan, palagi akong nasa sayo, nasa likuran mo lang ako. Kaya maminamahal, kunting paalala lamang, itong ating mga natutunan na ito ay napakahalagang bagay na dapat isa sa puso, isa sa isip at bubulay-bulayin. Pag-aralang mainam. Akin lamang isingit itong mga bagay na ito, maminamahal, na talagang dapat nating bantayan. Ng ating minamahal na mga anak, lalo na yung mga nandyan sa senior high, junior high, nasa kolehiyo na. Ang ating unang nabasa, ingatan natin dahil lumalaganap na ang kasinungalingan, ang grabe, maminamahal na mga turo ngayon. Baka ang inyong mga anak hindi niyo nababantayan, naliligaw na yan at nadodoktrinahan ng makakaliwa. Ito'y amin laging ipinapaalala sa inyo, na bagamat nandito lang kayo, mainit kayo, ay inyong mga anak pala, kaya pala tumitigas ng ulo, mayroon ng mga prinsipyo, dahil mismo, maminamahal, ngayon, nagsisipaglaganap sila, ultimo sa mga universidad, sa mga eskwelahan, tinatarget nila, maminamahal, yung walang muwang na mga kabataan. At ang sabi pa, nagyayabang pa, nagmamalaki pa, hindi daw makalabas ang kanilang ma-recruit na hindi po magkaroon ng doktrina nila. Unang-una diyan, maminamahal, pati yung pagkaroon ng Diyos. Dahil hindi naniniwala yan na may Diyos. Naniniwala yan ng makasariling pagkikibaka. Naniniwala yan, maminamahal, haliluya na ang pagwasak, haliluya ang buhay ng tao. Sila, maminamahal, haliluya, kung napapansin ninyo, ang gagaling magsalita. Pero ang totoo, maminamahal, haliluya, bakit pinabayaan ba tayo ng ating mahal na Panginoon sa mga aral dito, sa mga turo dito? Kaya lagi namin itong isinasama sa lahat ng mga mangangaral. Ingatan ninyo ang inyong mga anak. Kaya diyan nagsisimula ang katigasan ng ulo. Hindi na nakikinig, sila na susunod. Kahit anong sabi natin, hallelujah, kahit anong payo natin, hindi sila naririnig, hindi sila nakikinig. Bantayan ninyo yan. Kapag iba na ang kinikilos niyan, suriin ninyong mainam. Huwag ninyong pababayaan. Saan ka nakakakita? Araw ng gawain, hindi mo makakasama sa gawain. Kristiyano yan mula nung ipinanganak hanggang ngayon. Dahil mayroong mga ibang nilalakad. Maminamahal, pwede naman yung lalakarin ng Lunes hanggang Sabado. Amen? Yung pagmumul, yung mga celebrity o yung ating mga celebration. Hallelujah. Na yun pala'y mga initiation na yan. Mayroon na pala silang mga dapat patunayan. Tingnan niyo po, mga laman ng mga balita ngayon. Nagtataka ka. Mga galing sa Amerika na mga estudyante nag-aaral dito sa mga universidad ng Pilipinas,
pupunta ng Mindoro, makikibaka, makipagbarilan. Grabe mga minamahal. Kaya ingatan ninyo yan. Ganun, sumagana nito mga huling panahon. Hallelujah, ang katampalasan, ang kasalanan. Ingatan ninyo inyong mga anak. Bantayan ninyo, suriin ninyo ang mga notebook niyan, ang mga dala-dala niyan. Baka ano nang mga dala-dala, pati kayo, susunod na kayo. Aralan ng kanilang napag-aralan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bantayan natin ang ating mga emosyon. Tulad ng aking sinabi, ng ating emosyon maminamahal, sandali tayong nadadala, lalo na kapag tayo walang-wala, kapag tayo naaapi, kapag tayo maminamahal ay talagang naagrabyado. Nasusundan tayo pag may umuudyok dyan. Sabihin, ganyan talaga ang mga manggagawa, ganyan talaga ang mga ngaral, mga minamahal. Ingatan po ninyo dahil sa Biblia mismo nagbigay ng babala ang ating mahal na Panginoon. Tumingin ka lamang kay Jesus dahil siya lamang ang tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Sinabi ng Hebrew chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Huwag kang tumingin. Kahit pa masasabi natin na talagang nabibless tayo, pinagpala tayo, kahit nga sa mga patuto, gamitin natin yung inspirasyon. Gamitin natin maminamahal, mga pagpapalang ating nakakamtan, inspirasyon na ating matutularan. Pero kung tumingin ka na sa pagpapala, tumingin ka na sa mga pagsubok, tumingin ka na sa mga problema, iba nang usapin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tumingin ka lamang sa ating mahal na Panginoon. Magtiwala ka lamang sa ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, hinahanap niya sa araw na ito, ano ang iyong maiaalay sa ating mahal na Panginoon, sa iyong paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Nitong mga huling araw, malapit na ang kanyang muling pagbabalik, malapit ang pagtunog ng trompeta. Ano bang iyong maiko-contribute sa kanyang banal na iglesia? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ika'y pinagpala sa trabaho mo, negosyo mo, hanap buhay mo, pangingimplyo mo, ano may ko-contribute mo? Narinig mo kanina ang ikasampung bahagi tandog na pakahalaga, hindi atin pag-aarihan, pag-aari ng ating mahal na Panginoon, ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dalhin mo rito at pasalamat mo sa ating mahal na Panginoon na pinagpala ka sa anumang iyong nakamtan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Naalala ninyo yung ex-convict maminamahal na nagpatutula Sunday? Ang sabi niya, mahal na Panginoon, hindi siya matatanggap sa trabaho. Kukuha siya ng NBI. Andun na siya sa NBI. Hindi maire-release. Ang sabi ng taga-NBI, sa totoo lang, kung i-hold ka namin ngayon, hindi ka na namin palabasin. Dahil grabe yung iyong mga kaso rito. Hindi ka mapapatawad. Pero ang sabi niya, ako'y nanampalataya sa ating mahal na Panginoon. Nangako siya, mahal na Panginoon, hindi lang ikapo at handog ang aking ibibigay. Dadagdagan ko po ang 20%. Gawin kong 30%, 40%, 50%. Hallelujah! Alam niyo, maminamahal, ang ginawa ng ating mahal na Panginoon. Nagulat siya na i-release yung kaniyang NBI clearance. Na-clear siya. At ang sabi niya, hindi ako tinatanggap. Hindi naman ako electrician. Bakit tinanggap siya, maminamahal? Nagiging siya ang pinaka-pinuno ng electrical nung company na yon. Siya ang tagapamahala sa electrical. Imagine yun, maminamahal. Ang sabi niya, totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Ang sabi niya, pagiging ex-convict ko, kung hindi totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade, hindi ako magtatamasa. Ang sabi niya, ngayon pinagpala ako, mayroon na akong bahay sa isang eksklusibong subdivision dito sa Maynila. Imagine, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa ang iniiling ng mahal na Panginoon sa iyo at sa akin? Naalala ninyo yung patotoo ng nanay sa may Santa Ines?
Sa may Rizal, ang sabi niya, yung aking anak na 6, dahil mayroon akong iniwanan kami ng kanilang tatay, mayroon akong panibagong nakakasama na namumuno sa mga makakaliwa. Isa sa pinakamataas na namumuno sa makakaliwa. At tuwing gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, hinahadlangan sila maminamahal sa pagdalo. Hinahadlangan sa pagdalo. Ang sabi ng kanyang nanay, paano yan mga anak? Lahat pinapagawa sa inyo. Makakahabol pa ba kayo sa gawain ng ating mahal na Panginoon? Dahil ang gawain nila, 7 bundok kanilang lalakarin. 7 sapa, yung river, kanilang i-cross. Anong sagot ng kanilang mga anak, mga minamahal? Nanay, kahit closing prayer na lang aming madatnan, dadalo at dadalo kami tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil dito kami pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Nagtaka yung pinuno ng makakaliwa. Nagtaka mo, minamahal, anong mayroon dito? Bakit itong aking mga stepson and stepdaughter, aking mahal na asawa, hindi mapipigilan sa pagdalo? Isang araw, minamahal, nakasama doon sa Amoranto, meron tayong gathering. Tinabihan yung isang bedridden, nakahiga na sa sopa. Tinabihan. At nung ito'y alukin ng bautismo, sinundan sa bautismo. Matagal na siyang inalok na magpabautismo. Matagal na siyang inalok ng kanyang asawa at kanyang 6 na stepson na dadalo. Ayaw na. Pero that time, sumama siya. Pagdating doon, maminmal sa bautismuhan, binautismuhan yung bedridden. Nagulat siya dahil yung bedridden lumakad. Pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Nung makita ng kanyang stepson, ng kanyang asawa, minamahal, nakapila na ang commander, nakapila na ang leptes doon, at siya na ang kasunod na bautismuhan. Ang sabi niya, salamat sa mahal na Panginoon, kung hindi namin pinaglaban, kung hindi totoo ang pagdalo, 3 beses sa isang linggo, paano namin mabunga itong aking mahal na asawa? Yan ang contribution ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Hinahanap ng mahal na Panginoon ang dati mong ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hinahanap niya yung dati mong ginagawa. Na araw-araw, pumahayo ka, nagdadala ka ng bunga. Lalo na ngayon, maminaw, lalalapit na naman ang ating anibersaryo. Hallelujah. Kinakailangan, bawat gawain may dala ka. Hallelujah, para mabilang mo. Ilang taon ka nang pinagpala, dapat sa 40 years. Araw-araw man lang isang kaluluwa, sa 40 years, 40 na po ang iyong bunga. Amen. Kung 10 taon ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mayroon ka ng 10 bunga. Kung 5 taon, mayroon ka ng 5 bunga. Ang tanong ngayon, ilan na bang bunga mo? Kung wala pa maminamahal, iyan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Anong maialay natin? Unless sa ating mahal na Panginoon, maliban sa tayo po ay nagpiprepare sa kanyang pagbabalik, maliban sa tayo po'y naghahanda, maliban sa tayo po'y nag-aantay sa kanyang pagbabalik, ano ang ating may re-render? Ano ang ating may alay? Mga kaluluwa, nandyan pa, hinahanap pa, dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan at nearby municipalities and barangays, marami pang mga Kristiyano diyan, marami pang nanlulupaypay ng lalamig na gusto lang manumbalik sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hanapin natin sila. Ibalik ninyo yung inyong katawagan na yan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi pa rito, maminamahal, hindi tayo tagalupa. Hindi tayo taga-sanlibutan. Tayo po'y taga-langit. Alalahanin ninyo na ikaw ay Kristiyano, anak ng Diyos. Ang mga Kristiyano, ang lupa ay panandalian lamang na tahanan. Ang ating totoong tahanan ay sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal,
Sa panahon ngayon, nakita ninyo kung paano kumilos ang ating mahal na Panginoon sa ministeryong ito. Nagtataka tayo last Sunday. Grabe, bakit binigyan ng pagkakataon talaga? Parang inisa-isa talaga ng ating beloved Minister Willie James, yung ating mga kababayang Muslim. Ilan silang pumila doon para magpatotoo? Ilan sa inyong pagkakaalam kung kayo'y naroon sa gawain at kung kayo'y nanonood tuloy-tuloy sa gawain ng ating mahal na Panginoon? Isa doon ay nakakasama na po ng ating mga prayer warriors nang sabi nga niya maminamahal, hallelujah, gusto kong makarating sa 51 church anniversary dahil gusto kong si Minister Willie James mismo ang magbautismo sa akin dahil siya po ay teacher po ng mga Muslim. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, hallelujah, yung kapatid natin na yan, hindi pinatulog yung nagbunga, hindi pinatulog kanyang iniisip. Bakit siya hindi pinapatulog? Yung pala hinahanap na siya nung isang Muslim. At bantayan ninyo, may isang prinsipeng Muslim maminamahal na saved dan sa dako ng Saudi Arabia. Ang sabi niya, nung mabasa niya, bakit sa amin, sa Quran, kapag nakapatay ka, ikaw ay holy. Kapag gumawa ka ng masama, ikaw ay banal. Kapag nagagawa ka ng hindi mabuti, pag nakapatay ka, ang dami ng katanungan. Pero nung mabasa niya ang Biblia, kapag ikay nakapatay, ang sabi doon, maminamahal, tuloy ka na sa impyerno. Kapag hindi ka makapagsisi, hindi mo makilala ang ating malapay, iyong tagapagligtas, Diyos at hari ng iyong buhay. Hinahanap niya maminamahal ang gawain. Tinanggap si Jesus na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Ang prinsipeng ito, hinubad ang kanyang pagiging prinsipe, hinubad ang kanyang pagiging Muslim, tinanggap ang ating mahal na Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay. Ganon din itong mga 5 Muslim, mga tausog. Pinakamatapang na tao na mga Muslim, ang mga tausog, sa totoo lang, sa history ng mga Muslim. Bakit binigyan sila ng pagkakataon? Dahil maminamahal, sa totoo lang, ang mga Muslim ay nangailangan din ng kaligtasan. Sila rin po ay mga taong katulad natin, nangailangan ng tagapagligtas. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang ibig sabihin, hindi na po namimili ang mahal na Panginoon dahil ikaw lamang ay Kristiyano, dahil ikaw lamang ay Pilipino, dahil ikaw lamang ay na hindi Muslim country. Pati mga Muslim, nangailangan niya ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan po natin silang bahaginan ng mga salita ng Diyos. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung atin pong susuriin ang banal na kasulatan, sa oras na tayo'y nangangailangan, sa oras na tayo'y may kahilingan, hindi na tayo tumawag kay Allah, hindi na tayo tumawag kung kani-kanino man. Tulad ng mga Muslim, nakita ng mga Muslim na si Jesus pala ang Diyos na nagkatawang tao. Si Jesus pala ang tunay na Diyos. Kinikilala ng mga Muslim si Jesus. Nagpabautismo sila sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil si Jesus lamang ang tanging saklolo ng tao. Siya lamang ang tanging tagapagligtas ng tao. Siya lamang ang pwedeng lapitan ng tao. Ang sabi ng Psalms chapter 46 verse 1 up to 3, kindly. Anong sinabi maminamahal ng Psalms? Mga awit, kabanatang 46, 1 hanggang 3. Amen. Ganito pagkakasabi, ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mangaglipat sa kagitnaan ng mga dagat. Sa 3, bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag, bagaman ang mga bundok ay mga uga dahil sa unos niyaon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May nabanggit ang ating beloved Minister Willie James. Sa ibang bansa daw, sa either sa US, hindi alam, hindi po napapanood sa sa live stream media. Hindi po nila ipinapalathala, binablock nila. Ang sabi po ng nabanggit ng ating mga ngaral. Ang sabi niya, di ba ninyo alam, nasa dako ng Amerika, sa ibang lugar ng parte ng mundo,
Araw-araw, taon-taon, daang libong mga bata ang nawala. Yun pala'y ginawang karni, kinakain. Terribly maminamahal, nagulat ako. Napatingin ako nung mabanggit ito ng ating mga ngaral. Ang sabi ko, grabe, ano lang purpose nito? Bakit pati mga bata? Nagulat ako maminamahal dahil bakit talagang nabanggit na ang mga bata maminamahal ganun na kasama. Kaya nga sabi ko, gaano na kasama ang mundo natin ginagalawan. Kung hindi natin ito babantayan. Imagine yan, ang tao kakainin na ng tao. Ano yung mga kanibal na? Terrible. Nakakatakot. Totoong nakakatakot, paminamahal. Kaya nga nandito na tayo sa last stage ng ating buhay, ng ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na Panginoon mismo nagsabi, hallelujah, huwag kayong makuntinto, kayong nanonood sa live webcast na lang. Huwag kayong makuntinto diyan. Ano bang sinabi ng 1 John 1:2 o 1:7? Ano sinabi? If you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Pag sinabing fellowship, anong ibig sabihin dito? Hindi po pakipag-fellowship yung ikaw ay nanonood lamang sa live webcast. Dito talaga pumunta sa gawain. Ihakbang ang inyong mga paa. I-drive din inyong mga sasakyan. Magpadala kayo. Dalhin kayo dito sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong Pilipinas, buong mundo. Dahil sinabi ng Hebrew chapter 10, verse 25, 26, and 27, kung inyong sasadyain ang pagliban sa gawain ng mahal na Panginoon, wala ng Kristong ipapako pa para sa mga Kristiyano. Kaya nga, maminamahal, lagi naming binabanggit, 3 times a week, kinakailangan tayo nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Dumalo tatlong beses sa isang linggo. Dahil ito lamang ang ating maialay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano mo patunayan yung alay mo kung kontento ka na sa panonood sa TV o sa webcast? Maya-maya lamang, lalo na kapag naka-aircon ka, nalingat ka, naka-idlip ka. Sayang yung nabanggit ng mga ngaral. Sayang yung ating napapakinggan dito, nakaka-idlip ka, pero maya-maya nagugulat ka dahil pag sigaw ng hallelujah, praise the Lord, pag may pumapalakpak, pag may napuspos sa gilid mo, gising ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pilitin mo sa pilitan ang pagpaparito. Dahil yun ang inihiling alay natin sa ating mahal na Panginoon. Ano bang maialay natin? Amen? Amen? Mga pag-aayuno, mga pagpupuri. Yan ang ating maialay sa ating mahal na Panginoon. Pag-ibasa po nung aking mga talata na binanggit kay Lee. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang 1, kabanatay 1, talatay 7. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya ng nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Aklat ng Hebreo, kabanatay 10, talata po ay 25 hanggang 27. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po namin sabi-sabi yan. Paulit-ulit nga natin binabasa para, sabi nga na ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, 16 times. Doblihin na natin, triplihin na natin, 50 times. Marinig mo. Same verse. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sabi sa mga Bisaya, siya raw dili ma-memorize. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe kung hindi mo ma-memorize yan. At pag na-memorize, padaanin mo sa puso mo, sa isip mo, sa iyong pagkatao. Isang tiyak na bagay, magbubunga na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. Alam niyo po, may warning ang ating beloved
Minister Willie James, na lagi nating naririnig dito sa tuwing tayo nag-aaral. Ito, kaya nga, mayroon tayong kapatiran na pinagpapala na nasa na ngayon. Dati-rati nagtatago sa ilalim ng lamisa dahil siya'y hinahabol ng mga Bombay. Pero nung mabayaran ang Bombay, mabayaran ang mga utang, pinagpala, nakalimutan ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. O pakibasa po, ang sinabi ng Deuteronomy chapter 8, verse 10 up to 20. Ito, maminamahal. Ito'y iwanan ko sa inyo. Lagi natin itong narinig. Lagi ninyong napag-aaralan. Pero isaksak natin ito sa ating isip, sa ating puso. Dahil mahalaga ito. Ito ang sinabi ng ating beloved Minister Willie James. Ito'y inyong talagang pahalagahan. Iwanan ko sa inyo. Kindly praise the Lord. Aklat po ng Deuteronomy, kabanata po ay 8, talata po ay 10 hanggang 14. Hanggang 20. Hanggang 20. At kakain ka at mabubusog ka, at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking niuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog, ay nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan. At pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso, at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin, na siyang pumatnubay sa iyo sa malaki at kakilakilabot na ilang na tinatahanan ng mga makamandag na ahas at mga lakdan at uhaw na lupa na walang tubig, na siyang naglabas sa iyo ng tubig mula sa batong pingkian, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakilala ng iyong mga magulang, upang kanyang mapangambaba at kanyang subukin ka na pabutihin ka sa iyong wakas. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. At mangyayari na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos, at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos, at iyong paglilingkuran sila, at iyong sasambahin sila, ay aking pinatutuhanan laban sa inyo sa araw na ito, na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nilipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi nyo dininig ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. See? Nasa na ngayon yung ating mga kapatid na ito? Umaasa. Tumatawag sa ating mahal na Panginoon. Pinagpala. Nasa na? Kaya ingatan talaga natin yung mga pagpapala. Kaya minsan, maminamahal, mabuti na yung tamang-tama lang ng mga pagpapala. Basta't tiwag lamang tayong mahiwalay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dahil nakakatakot yung sobra-sobrang pagpapala, kalimutan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakatakot. Nasaan na sila ngayon? Babay ng kaligtasan. Kaya yung iba sa mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng magandang trabaho. Pag binigyan na ng magandang trabaho, nakalimot na sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, gusto kong mag-abroad. Pinag-abroad, nakalimutan na, umatras na, wala na. Pero yung iba na hindi pinahintulutan, nagtatanong, bakit hindi kami pinahintulutan? Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, dahil baka kapag nandun ka na, maligaw ka na ng landas. Gusto ng malapay manatili ka sa iyong kinalalagyan dahil gusto na magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen? Di ba ang ating mga patutuo dito? Totoo. Nangyayari. Kaya nga, ano ang ating may alay? What shall we render? Hallelujah. Unto our God, ang sabi rito, hallelujah, maningas sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi po manlulupaypay, iinit, nanlalamig, iinit, hindi po maligamgam, hindi lukewarm. Sabi ng Revelation chapter 3 verse 15 and 16, ang mga lukewarm, maligamgam, isusuka ng ating mahal na Panginoon.
Kaya kailangan manatili ka na maging maningas. Paano ka maging maningas? Simple lang. Ang bahagi naman ng Panginoon, hindi mo nakakalimutan. Nagbubunga ka ng mga kaluluwa sa piling ng ating mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ka makapagdala ng isang kaluluwa, 2 kaluluwa, 3 kaluluwa tuwing gawain. Amen. Dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Hallelujah. Dahil pinapatunayan mo yung pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Nagtatapat ka. Hindi lamang sa pagbibigay, kung hindi, pati sa iyong pamumuhay. Pagdating dito, banal ka. Pag-uwi mo, nag-short ka, nagpapantalon ka. Sinabi ng Biblia, without peace and holiness, no man can see the Lord. Hindi mo makikita ni mukha naman ng Panginoon kung hindi ka magpakabanal. Sinabi ng 1 Peter 1, verse 15 and 16, the Lord is holy, we must be holy. Ang Diyos ay banal, kailangan tayo magpakabanal. Kinakailangan banal tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout praise the Lord. Ano pa? Ang sabi rito, maminamahal, tumulong tayong pumasan sa pangangailangan ng ating banal na iglesia. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Kaya huwag kang pumunta rito, titingnan mo lang ang mali ng iyong kabrader, kasister. Huwag kang pumunta rito, maminamahal, na hahanapan mo lang mali ang iyong mga manggagawa, ang iyong mga mangangaral. Dahil walang perfecto dito. We are still on perfection. Piniperfecto pa tayo. Dahil kung perfecto na tayo, nasa langit na tayo. Ang lahat ng mga perfecto ay talagang anon, kinuha ng chariot of fire. Amen? Amen? Tayo piniperfecto pa tayo. Ba't ka titingin sa amin? Tingnan natin ang mga aral na inaral sa atin. Dahil yan ang magbabago sa ating pananaw. Yan ang magdala sa atin sa langit, sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, praise the Lord. Kapag ikaw ay nakaginhawa na, kapag ikaw ay pinagpapala na, pasalamatan mong lalo ang ating mahal na Panginoon. Paglingkuran mong lubusan ang mahal na Panginoon. Lalo kang mag-umigting na maghanap ng mga kaluluwa. Isang kapatiran natin, maminamahal. Pagpupunta sa mga krusada, pagpupunta sa mga anniversary, nagdadala ng 10 sapatos. Unang sapatos, hindi siya magpapalit hanggang wala siyang madalang bunga. Pag nakapagdala na siya ng bunga, magpapalit siya ng sapatos, na naman niya magsuot ng bagong sapatos para magdala na naman ng panibagong bunga. Sa isang gawain, maminamahal, pinakamababa niyang nabubunga, 15, 20. So ang dami ng sapatos na dala dahil na-challenge siya. Ang sabi niya, ang magdala ng mga kaluluwa sa piling ng ating Panginoon ay aking kagalakan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Huling talata, ang sabi ng Salmo 116, talatang 12 hanggang 14. Kindly. Grabe dito, maminamahal. Ito yung ating dapat pakatandaan. Ito ang dapat nating babulay-bulayan. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niya kabutihan sa akin? Sa 13, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Sa 14, aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Sa harapan ng buo niyang bayan. Amen. Palakpakan natin ang ating balo. What shall I render to God? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan. Ang saro ng kaligtasan, ano ba, maminamahal? Ang saro ng kaligtasan. Kapag nandito ka sa gawain naman ng Panginoon, grabe. Kaya nga, sabi ng ating kapatid, nag-testify, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kapag matanggap mo ang ating malapit, pag naglingkod ka na sa ating malapit Panginoon, hindi ka makatulog dahil mayroon kang insomnia, you can sleep like a baby. Kunin mo yung saro ng kaligtasan. Ano ang saro ng kaligtasan? Yung iyong maningas na paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung iyong pamumuhay na may kabanalan, yung iyong katapatan sa lahat ng bagay, amen, yung iyong pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, yung maningas mo ng mga pananalangin, yung maningas mo na pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, amen. Yun ang saro na iyong kaligtasan. Saan ka ba nililigtas ng ating mahal na Panginoon? Pag naramdaman mo ang kanyang banal na presensya na sumasayo. Kapag bumababa ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, huwag kang manood. Lumuhod ka, magtaas ka ng iyong 2 kamay, magsusumamo ka, magmakaawa ka sa ating mahal na Panginoon ay kay biyayaan
ng kanyang Santong Espiritu. Amen! At ano pa yung pangalawang sabi doon? I will commit my vow. I will obey and give utterance. Hindi lamang utterance. I will work for all my vows. Aking gagawin ang lahat ng aking mga vow. Ano mga vow muna? February pa lang ngayon. Ayaw ko nang mag-absent sa gawain. Ayaw ko nang malate sa gawain. Oh, pero hanggang ngayon, nasaan na ngayon? February pa lang, late ka na naman. Darating ka rito. Closing prayer na lang. Okay lang. Kung katulad ng aking patotoo na pinahihirapan siya, pinapatunayan niya kahit closing prayer na lang. Kahit Miyerkules makahabol siya, closing prayer na lang. Nasa gawain pa rin siya ng ating mahal na Panginoon. Kahit overnight, talagang pinahirapan sila makarating sa gawain ng mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa siya. Iyan ang hinahanap na iaalay natin. Maiaalay natin sa ating mahal na Panginoon. Yan ang hinahanap ng ating Diyos sa atin. Eh, kailan mo pa ibibigay yan? Ngayon na ang panahon para maibigay mo yan. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, Lord of Jesus. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, sa pagbabalik ko. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili. Hallelujah, hallelujah. At sa iyong mga kamay, ako nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Nung una, ang sabi ko, mayalikod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pag-ibig. Hallelujah. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang Love you, Lord.
lalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y tulungan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Maminamahal, yung katagang ating nabasa, ano ang aking paihahandog sa aking Diyos? What shall I render unto my God? Anong aking kayang gawin para sa aking Diyos? Simpleng katanungan, pero kung iyong pagbulay-bulayan, umaalingaw-ngaw ito sa buong katauhan ng bawat tao. Nung ikaw ay pinagaling, ano ang ihandog mo sa Diyos? Nung ikaw ay pinagpala, anong ginawa mo sa Diyos? Nung ikaw ay from dati walang silbing tao, inangat ka ng Diyos, ano ang naihandog mo sa Diyos? Nung una, mainit ka. Wala, Panginoon! Gusto ko maging mga awit mo! Gusto ko maging magagawa! Gusto ko magpagamit sa iyo! Pero habang tumatagal ang panahon, anong nangyari? Ba't mo binitawan ang pangako mo sa Diyos? Ba't mo binitawan ang sinasabi mong ihatog mo sa Diyos? Iniwanan mo yung unang pag-ibig. Nagpatalo ka sa anumang pagsubok sa buhay. Lumuha ka lang, iniwanan mo na ang Diyos. Diyos bang may kasalanan kung bakit ikaw ay nasaktan? Diyos bang may kasalanan kung bakit pasakit ang damdamin mo ngayon? Walang ginawa ang Diyos kundi mahalin tayo. Walang ginawa ang Diyos kundi ipakita araw-araw ang kanyang pagmamahal sa iyo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo. Wala bila. Ako'y tulungan mo. Tulungan mo ako. Ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo.
Sabi ng pangangaral, naghihintay ang Diyos ng iyong pagbabalik. Sabi ng napag-aralan natin, hindi napapagod ang Diyos. Hindi siya napapagod ipakita sa'yo at ipadama sa'yo ang kanyang pagmamahal. Lumalayo ang tao, pero lumalapit ang Diyos sa tao. Bawat banal na gawain, it's an opportunity for us to serve the Lord. It's an opportunity for us to render unto our God. Yung sinasabi nating pagmamahal, yung sinasabi nating pagpapasalamat, totoo, nanghihina ka. Totoo, nasasagtan ka. Huwag mong sabing hindi yan alam ng Diyos. Pero sabi ng talata, what shall I render unto my God? Kung ang luha mo na yan maging sanhi o dahilan para masabi mong, ipakita mong what you are rendering unto God is the tears that are flowing from your eyes. Why not? Kung yan ang kailangan para mapakita mo na napakahalaga ng Diyos sa iyo, nang ipasasalamat sa Kanya, bakit hindi mo gawin? Ba't ka nagpapatalo? Ba't mo iniiwanan ang pinagpangako mo sa Diyos? Sa hapong ito, it's a day for us to come back. Think again. Isipin mo, kapatid, saan nagkamali ang Diyos sa iyo? Saan ka pinabayaan ng Diyos? Kailan ka nanalangin na hindi ka narinig ng Diyos? Hindi mo kailangan ng sumigaw. Hindi mo kailangan ng magsigaw. Naririnig niya ang bawat isip, bawat puso ng tao. Imbitahan mo siyang muli sa iyong puso. Banggitin mo ang mga kataga. Mahal na Panginoong Isus, ako'y nagkamali. Huwag mo kong hayaang tuluyang lumayo sa iyo. Panghawakan mo ko. Pagningasin mo muli ang aking paglilingkod sa iyo. Nais kong maski na sa ganitong pagkakataon, may handog ko sa iyo bilang pasasalamat ang mga bagay na itong aking nararanasan. Nawa hindi ito maging sanhi na ako'y mawala sa iyo. Bagkus ito'y maging sanhi upang magpakainit ako sa iyo. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroon, maging ating mga beloved viewers, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan. Jesus ang kanyang pangalan. Siya lang ang tanging pangalan binigay sa sulong ng langit upang tayo mapatawad. At ang pangalawa ay ang pagsisisi. Kailangan magsisi. Lahat ng tao nagkasala. Humingi ka ng patawran. Hindi sa tao, wala magawa yan. Hindi sa pari, wala magawa yan. Humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoong Isus. Ipikit mo yung mga mata. Kusapin mo siya. Habang kumikilo siya yung kalagitnaan, naririnig ka ng ating mahal na Panginoon. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng gawin, mayroong bautismo. Ating mga minamahal na mga bisita, nasa viewers natin, dumalo kayo at tanggapin niyo ang bautismo at para makumpleto niyo ang kaligtasan. Acts 38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you shall receive the power. Yan ang kalooban ng Diyos. Ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita niyo umiiyak, nanginginig. Hindi ang pag-iyak ng kalungkutan. Grabing kagalakan bigay ng ating mahal na Panginoon.
Kung ikaw ay dumating dito nalulungkot, uuwi ka nakangiti. Kung ikaw dumating dito may karamdaman, uuwi ka pinagaling ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ang kumikilos, Diyos ang nagpapagaling, Diyos ang gumagawa ng himala. Sa oras na ito mga minamahal, itaas ninyo mga kamay, ipigitin niyo mga mata. Kausapin niyo mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin, sumunod kayo sa akin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula noong ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na buhos doon sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamamalapit natin mga anak. Lumapit sa iyo. Ano man dahil ang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan, ano mga karamdaman, ano mga problema. Alam ko walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya na makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Estrada Almeida, patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkasala. Tugunin ang kanilang mga pangailangan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa natin at katotohanan. Nawa hindi unutuloy ito ng kanilang paglingkod simula pa lamang naot at makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ang kanilang pangalan sa kanilang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Tayong lahat dumalangin mga minamahal para po sa ating po mga pangailangan personal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nasa nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami magkapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng malapagay sa Estrada Almeida, ay po mga minaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name. High blood, stroke, gawa ng kaaway at kamantugat sa Jesus name, mga panulupaypay, pagkababagi sa iglesia. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Ang ginin natin na yung ating pong mga panalangin, atin nang natanggap na, hindi yung tatanggapin pa lang. Sabi ng Biblia, if you believe, when you pray, you believe that you receive. Amen. Panimulaan mo. Hindi yung sana, hindi ganoon. Ang ginin mo na. Amen. Dahil yun ang pananampalataya. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen. Praise the Lord. Tatapos